it's Simply GM and welcome back to my channel. So for today's video ay mag-unboxing tayo ng DJI OM4. So nabili namin siya. Yan, nabili namin siya sa Henry's Camera. So open na natin siya. Ang arte may paganto ko eh. Ayan. Check natin kung anong laman niya. Ayan, laman na siya guys. May meron kang mas excited sa akin ito eh. Ano ba ito? Hindi alam. Ay! So, ito yung harap niya guys, and then ito yung likod niya. Yan. So, yung mga features niya, like magnetic switch mount, foldable and portable, active track 3.0, and then quick roll, gesture control, and store mode. Yan. So, open na natin guys. Kasi hindi ko alam kung paano i-open. Ito. Ay, paano ba ito? Medyo sumatayo dito. Paano pa ito yung open? Ito. Meron kasi siyang nakasul dito. So, dito lang siya. So, So, it's 5,990. Pero, ang ano to, original price niya, nasa 7 peso. So, nakuha namin siya ng 5,990. Ah, so ito pala siya guys. Ayan. Kita niyo ba? Ayan. And then, okay, so yun lang pala yun. So, meron siyang topper strap. Ay, nasira na! Ayan siya, ito na siya guys. Pala ito lang yung nasa ano niya. Cover niya pala ito. Mabigat din ito ah. Ayan. So, paano nga ba ito gamitin? So, ito yung mga naman ng box guys ng DJI OM4. So, may tripod siya. And then, may power cable din. Saka ito yung magnet na nalagay sa phone. And, kita niyo ba? Ayan, kita niyo. And then, ayan, ito yung stand niya. Teka, ang yan. Ayan. Ano ba ito? O basta yun. Tapos, meron na pala siyang kasama. Meron siyang sabi ko may pouch din pala. Open natin guys. Saka may handle. And there's more. Wow! Yan guys, oh. Yung pouch niya. May kasama pa pala siyang magnet. Then, na pwedeng ilagay siya sa phone if ever. Pwede siyang gawin niya. So, ano pa ba meron dito? Meron pa siyang... Ay! Wait lang. Mga manuals. Hindi kasi ako nagbabasa ng manuals. Pag hindi ko na alam, siguro tsaka ako na... Ayan. Ang dami niya palang ano. Ayan. Ang mga manuals niya. So, pwede ka magbasa kung paano mo kakabit or gamitin. Ay, tatlo pala siya guys. Yan yung mga manuals niya. So, ito yung mga inclusion ng DJI OM4. So, tayo natin ngayon sa phone to guys. Kung mag-work ba. Work talaga. So, ganito pala siya. Ayan. Ganito. Ayan. Tapos, kunin natin. Kunin natin ito. Ano ba ito? Alamin ko pa ito guys, pero subukan na natin. Ayan, didikit natin siya. Wow!
Ang galing. Namangha, parang bata. Try natin tong tripod. So, ano ba to? Pasensya na, hindi ako magaling sa mga assemble. Ayan, pero try natin. Ayun! Yan, so nag-work na siya. So, try natin yung stand. Ayan! Ayan pala siya, guys. Nice. So, see? So, try na natin siya.